Ang dalawang approach sa pagtugon sa mga hamong pangkapaligiran. Pamantayan sa pagkatuto ay paliwanag ang katangian ng top-down approach sa pagharap sa mga suliraning pangkapaligiran. Nasusuri ang pagkakaiba ng top-down at bottom-up approach sa pagharap sa suliraning pangkapaligiran. Nakabubuo ng konklusyon sa angkop na approach sa pagharap sa suliraning pangkapaligiran. Ngayon unahin natin pag-aralan ang tungkol sa disaster management. Ano ang disaster management? Kung sakaling magkakaroon ng kalamidad sa inyong lugar, alam mo ba ang iyong gagawin? Kung saang ligtas na lugar ka maaaring lumikas? Kung kanino ka hihingi ng tulong? Ang sagot sa mga tanong na ito ay ilan lamang sa mga dapat mong malaman upang maging ligtas ka sa panahon ng kalamidad. Ang pagiging ligtas ng isang komunidad sa mga sakuna ay nakasalalay sa pagkakaroon ng isang mahusay na disaster management. Ayon kay Carter, ito ay isang dinamikong proseso na sumasakop sa pamamahala ng pagpaplano, pag-oorganisa, pagtukoy ng mga kasapi, pamumuno at pagkontrol. Kabilang din dito ang iba't ibang organisasyon na dapat magtulungan at magkaisa upang maiwasan, maging handa, makatugon at makabangon ng isang komunidad mula sa epekto ng sakuna, kalamidad at hazard. Malinaw na sinasabi dito na hindi lamang nakasalalay sa kamay ng pamahalaan ang pagbabalangkas ng disaster management plan. Kabilang din dito ang mga mamamayan at mga pampribado at pampublikong sektor. Ayon naman kina Undis at Rodito, ang disaster management ay tumutukoy sa iba't ibang gawain na dinisenyo upang mapanatili ang kaayusan sa panahon ng sakuna, kalamidad at hazard. Nakapaloob din dito ang mga plano at hakbang na dapat gawin ng mga komunidad upang maiwasan, makaagapay sa mga suliranin at makabangon mula sa epekto ng kalamidad, sakuna at hazard. Kung bibigyang pansin ang dalawang kahulugan, makikitang hindi lamang ang pagtugon matapos ang isang kalamidad ang kinapapalooban ng disaster management, kabilang din dito ang mga gawain upang lubusang makabangon mula sa kalamidad at may balik ang normal na daloy ng pamumuhay ng mga tao sa isang lugar. Sa pag-aaral ng disaster management, mahalagang alam mo ang pagkakaiba ng mga ginagamit na termino konsepto. Ang sumusunod na kahulugan ay sinalin sa Pilipino mula sa Disaster Risk Management System Analysis, a guidebook ni Baas at mga kasama noong 2008. Una, hazard. Ito ay tumutukoy sa mga banta na maaaring dulot ng kalikasan o gawa ng tao. Kung hindi maiiwasan, maaaring itong magdulot ng pinsala sa buhay, ari-arian at kalikasan. Mga uri ng hazard. Una, anthropogenic hazard o human-induced hazard. Ito ay tumutukoy sa mga hazard na bunga ng mga gawain ng tao. Ang maitim na usok na ibinubuga ng mga pabrika at mga sasakyan gaya ng ipinakita sa larawan ay ilan sa mga halimbawa ng anthropogenic hazard. Natural hazard. Ito naman ay tumutukoy sa mga hazard na dulot ng kalikasan. Ilan sa halimbawa nito ay ang bagyo, lindol, tsunami, thunderstorm, storm surge at landslide. Number 2, disaster. Ang disaster ito ay tumutukoy sa mga pangyayari na nagdudulot ng panganib at pinsala sa tao, kapaligiran at mga gawaing pang-ekonomiya. Maaaring ang disaster ay natural gaya ng bagyo, lindol at pagputok ng bulkan o gawa ng tao tulad ng digmaan at polusyon. Ang disaster ay sinasabi ding resulta ng hazard, vulnerability at kawalan ng kapasidad ng isang pamayanan na harapin ng mga hazard.
vulnerability. Tumutukoy ang vulnerability sa tao, lugar at infrastruktura na may mataas na posibilidad na maipektuhan ng mga hazard. Ang pagiging vulnerable ay kadalasang naimpluwensyahan ng kalagayang geographical at antas ng kabuhayan. Halimbawa, mas vulnerable ang mga bahay na gawa sa hindi matibay na materialis. Risk. Number 5, risk. Ito ay tumutukoy sa inasahang pinsala sa tao, ari-arian at buhay dulot ng pagtama ng isang kalamidad. Ang vulnerable na bahagi ng pamayanan ang kadalasang may mataas na risk dahil wala silang kapasidad na harapin ang panganib na dulot ng hazard o kalamidad. Kaanim, resilience. Ang pagiging resilient ng isang komunidad ay tumutukoy sa kakayahan ng pamayanan na harapin ang mga epekto na dulot ng kalamidad. Ang pagiging resilient ay maaaring struktural, ibig sabihin ay isa sa ayos ang mga tahanan, tulay o gusali upang maging matibay. Maring ito ay makita sa mga mayan. Halimbawa, ang pagkaroon ng kalaman tungkol sa hazard ay maring makatulong upang sila ay magiging ligtas sa panahon ng kalamidad. So, yan lang muna. Sa sunod ay ating naman talakayin ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Framework. Sana ay may natutunan kayo at ito ay ating pang ipagpapatuloy. Maraming salamat po.